galing yung main character. Oh. Yung ginawa namin is, yung ginawa ko is, kinuha ko muna yung mga kanin tapos tinipon ko siya tapos nilagay ko siya sa karahay. Ay, karahay! Kawali di ay! Ba? Ang sarap-sarap ng chicken bounty. Bounty chicken. Bounty! Baka naman. Tingnan mo yung, kuan na mo siya. Gidaginot bugintang. Alam nyo, sa pagkain, hindi kompleto yung pagkain kapag walang pantula. Kaya ko, alam mo na. Baka naman ko. Oh, ko. Paano ko? Hi guys! Welcome back to my channel! And for today's vlog, magluluto po ako ng adobong manok na version ko, of course, at ulamin namin para ngayong gabi. Please stay in the line!
Actually guys, hindi ko to nilagyan ng suka, o 'di ba? Sobrang weird ng adobo ko dahil hindi ko siya nilagyan ng suka. And to be honest kasi, I don't like vinegar. Oh my goodness, I really don't like vinegars. So that's it. Si Darling yung main character.